Tanong-tanong natin dito. Meron niya yung lipad. Oo. Matangkad. Oo. Ay, yung corner yung... Te, nakikita niyo po ba dito yung Amerikano na pulubi? Si Wolfgang. O, nang hindi ko na nakakansin. Yung kalpo ka mo regalo, di ba parang wala na, no? Ay, Mr. Sa military Malayo pa, malayo. Oh, ganyan ito. Alam niyo GT yun, malimit doon. O tara, punta natin. Oo, punta natin doon. Sige po, salamat po. Yan. Ngayon mga kakwela, mga biyaya, nandito kami sa SM Calamba. So hahanapin namin dito si Mr. Wolfgang, isang German, homeless dito sa may Laguna. So hanapin natin siya, sana makita natin siya dito. Yan, with Boy Sardinas and Calzo TV. Yan, so palitan na natin ang pangalan ni Boy Sardinas. Boy Scam na. Joke lang guys, na-scam si Tol Sardinas. May 13K. So ngayon, sana makita natin si para makumbinsi natin na umuwi na lang. Ano mo kasi hindi? Umuwi na lang at tawag dito. 7. Umuwi na lang, sumama sa amin para mapauwi na lang natin siya sa kanilang bansa, sa Germany. So tara, hanapin na natin. So yan, kasama ko, nagagala-gala na kami ni Tol Sardinas para mahanap na si Mr. Wolfgang. Wolfgang, ang ganda na apelido niya, no? Wolfgang. Oo. So sa sa iglesia, sabi niya. Tanong-tanong natin dito. Meron niya yung lipad. Oo. Matangkad. Oo. Ay, yung corner yung... Naalis na Mindanao December. Oo. Ang limit dito. Magkano to, sa babalik ito. Yung dati yung... Si Wolfgang. Dito nakatira yun eh. Yung maputi. Yung maputi na siya, namayat na. Oo. Namayat na. Nahanap namin eh. Hinahanap namin. Mga vlogger kasi kami. Pero mga kanan yung pasawaling nakita. Ipakabisang ko na. Tsaka saan po siya natutulog dito, Tay? Tabi lang ngayon. Pagkain niya yung bawa eh. Basta yun. So, sabi siya nataan dito. Bisa nasa plaza, so binary. Ang dami nakakita. Pagkita mainit, ayun yung 7-Eleven. Oh, 7-Eleven. Sa mo banda? Nakaupo. Sa mo banda dito 7-Eleven? Dito? Oh, sige po. Sige. Salamat po Thank you po. Ay. Papawiin na lang namin. Tulungan namin. Mabigyan natin ng sticker sila, tatay. Oh, tagal na nun. Tagal na yun, yung matandang yun. Ito ba yun? Ako yan. Para. Siya si Calzo. Kaya si Boy Sardinas. Kailangan sir, rin naman dyan. Huwag lang sa 7-Eleven. Palo ko na lang po kayo. Thank you. Napanood ko yun sa kapwa ko rin vlogger. Hindi namin makita-kita eh. Kasi nangingin na kami. Nakakawa ngayon, corner na yun. Sabi ko, itong corner to, hindi wala na Kaso ayun sumama sa anak niya. Babae na yun. Meron palang anak. Meron siya anak. Iniwan ko nag-asawa. Ayun, tulungan lang. Pero yung nangyayari sa mundo, alam ko. So tara tol, punta natin 7-Eleven. Ito, sticker mo. Yan, salamat po, salamat. Thank you po. Yan, thank you. So yan, punta tayo dito sa may 7-Eleven. Sana nandito siya. So yan, pupunta kami na
Pupunta kami dun sa City Mall. Dun daw lagi naglalagay si tatay. Si Lolo German. Tara. Okay, tara. Sakay tayo. Yun, pupunta namin dun sa City Mall na sinasabi ni Sir Driver. So, puntahan natin. At baka dun natin siya makita, no? Sensya na kayo, madilim yung camera ko pag naka-front. Ang gwapo. Siguro ay wala nang natira sa 13K ko na na-discount. Dito na kami sa City Mall. Ayan, City Mall. So dito daw naglalagay yung si German. Dito, naglalapak. So hindi nyo na nakikita rito, boss? Ha? Hindi nyo na nakikita. Hindi na. Saan kaya napadpad yun? Ayun, ano? Sa military. Malayo pa, malayo. Oh. Ano ito? RMT. GT yun, malimit doon. O tara, punta natin. Oo, punta natin dun. O, sige po, salamat po. Yan. So dito daw siya, guys. So yung... Punta nga tayo dun. Tignan natin dito. So dito daw naglalagay yung German. So sana nandito nga. Ako, ang tanong, nandito kaya? Wala. Wala na. Wala na. Wala, tol. Na German. Wala daw. Saan daw yung mamihan na sinasabi ng driver kanina? Oo. Kumakain daw lagi sa mamihan. Dating na, lakad-lakad nga. Ano nga na lang namin, dagdagan na lang namin bayad sa'yo, kuya. Huwag kang mag-alala. Lakad-lakad tayo dito. Nahanap tayo. Hanapin natin siya, guys. So, punta kami ng Parisan. Tingnan namin, baka nandun kumakain, guys. So, dito, wala eh. Wala siya dito, no? So, yan, muna tayo dito sa may mamihan. Wah, mukhang masarap ang mami dito, ah. Meron pa, boss? Meron pa, mami? Mukhang wala dito. Meron pa? Boss, kumakain pa ba dito yung Amerikano? Na pulube? Dito daw. Sabi nila dito daw nagkakain yun. Wala, hindi rin naman pala dito eh. Pa-fake, puro fake news ata ang nalalaman natin eh. Sabi nila dito daw kumakain. Ay, hindi kumakain dito. Wala pala. Sabi dito daw kumakain. Balik na lang tayo, tingnan natin sa loob na SM. Baka nandun talaga. No? So yun, pinunta namin dito sa mamihan, wala, hindi namin makita si German, si Mr. Wolfgang. So ito, may si tatay, ano daw kontakin daw kami pag nakita na namin. Saan kaya siya natutulog, no? Kapigit siguro. Walang permanente na tulugan. So namin sanang tulungan para mapauwi na lang namin. Kapit yan, yung tulog. Si Raulo. So yan, binigay. Bigay mo na rin sa akin, tol. 0961 924
86. 86. Tapos lagyan mo J Guevara 13K. Hindi, J na lang. So yan, hanapin na. Saan tayo susunod na hanapin? Babalik tayo sa SM. SM na tayo. Baka nandun. Kung nakita niya, di tatawag Sa maraming tao yung nagagala, hindi nalayo yun. Kasi tatay, Sabi pagka nahanap niya. tay, ang sabi ng... Wala na akong reward, basta matulungan na lang, no? Hindi tay, ang sabi kasi na iba, matagal na daw wala dito. Pero hindi. Kailan nyo po ba huling nakita? May nakarambuan ko nga doon sa pating crossing. Nakadagdag siya. Pilay-pilay na yun eh. Oo nga eh. O sige po, balik kami sa SM. Binibigyan na lang yun. Balik kami sa SM para mahanap. So yung tanong natin dito sa may barangay. Barangay. Oh, the tricycle is coming there. Alright. Okay. Gagong driver yun ah. Te, nakikita niyo po ba dito yung Amerikano na pulubi? Si Wolfgang. O, nang hindi ko na nakapansin kaya, yung mahal ko Amerikano, di ba parang wala na, no? Nakikita namin siya sa part ng Parian, yung naglalakad. Marian. Opo, dati dito siya nauwi sa Jetty eh. Pero parang nawala siya dyan. Parang doon na po siya Sabi naglalakad. nila sa ano daw, dyan sa may Bulusan? Sa may resort dyan. Ay, pero kasi nito, pag madaan kami sa Parian, kung talaga namin siya Parian? nakikita ako. Parian? Oo. Yung parang Ano yun? napuntang checkpoint. Parang Papuntang? Papuntang checkpoint. Papuntang checkpoint. Mula sa Lianas, kuya, nagpapagano'n siya eh. Ewan ko lang kung saan ko napunta. Sige po, salamat po. Pero dito, wala na ako siya dito. Parang hindi na po namin natatanaw. Pero kung sakali, dito po sa isa yung sinasabi, pwede ko din. Sige po, check namin dito. Thank you po ha, salamat. So, yun. Wala daw dito. Wala daw dito, guys. So, hanapin natin ulit. Wala dito. Wala daw dito, tol. Wala. Wala daw dito. Wala daw dito yung ano, wala daw dito yung doon daw sila sa may Parian daw. Papuntang checkpoint daw nila palagi nakikita. So doon na lang tayo, try natin doon. Guys, dito kami, yung balikan namin yung matanda kaninang bulat. So kahit pa paano, bigyan natin ng konting tulong. Yan, dito yun. Okay. Ayan, tatay. Tatay! Nag-say diba, babalikan kita? Matagal ka na ako dito. Matagal ka na rito. Matagal ka nang nangihingi dito. Ha? Matagal, ay may mga ano, matagal ka na nangihingi dito. Oh, so, wala kasi ka hanap buhay. Wala kang hanap buhay. Tayo. May ano ka? Ay, ikaw po. May ika ka po. Ilang taon na ho kayo? 71. 71 years old pala si tatay. Tanda na. Wala. Dito lang kayo araw-araw. Yan, medyo piniwala na. Asan mga anak mo? Asan mga anak mo? Laro. Nag-aaral. Kasama mo ngayon? Wala. Ay, hindi mo kasama. Wala. Hindi. So, maglakaw. Tama. Oh, matanda mo. Piniwala na ako. Yan ako nagawa mo sama. Hindi, mga ano kami tayo, mga charity vlogger kami. Mga vlogger, mga tumutulong ngayon. May hinahanap kami ditong German na pulubi. Kaso hindi namin makita-kita. Kaya sabi ko, diba, sabi ko sa'yo kanina, babalikan na lang kita. Oo. Para pagdala Pero ko. dito ka lang hanggang hapon. Mga alas. Piniwala na ako. Ha? Mga alas. Paki na. Mga alas 4, uwi ka na. Susunduin ka ng mga anak mo. Hindi ako. Ha? Ako na uwi ko. Ikaw lang uwi. Saan po babae nyo rito? Malayo pa. Kalawan. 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 Iyan. Nakamagkano ka na ngayon? Nakamagkano ka na po ngayon? Hindi ako makayo. Wala pa? Wala pa kasi.
Ulam. Magkano lang, no? Oo. Si tatay, 71 years old, nangingi dito sa gilid ng namamalimos dito sa may SM. Matagal na ako kayo dito ng namamalimos tayo. Ha? Wala pa isang taon. Wala pa isang taon. Wala pa. Yan lang. Isang pinawala na ako. Alis na naman. Bawal ka tungkol sa loob na pulis. Ito. Lakas. Wala tayo. Nanghula po tayo. May snacks. Ako ka din lang. Buti tayo, hindi ka pinapalis dito. Ako. Hindi naman, no? Ito to. Pinapalis ka? May chip na ito. Kaya ito. Oo. Tapos, ako na sila. Pero kung na, pag-uwi, alis ko. Pero dati tayo, anong trabaho mo dati? Ganito, Janitor ka sa sa gusto. custom. Maganda pala dati trabaho mo, ano? Wala akong, Wala ka pang sakit nun. Mga panahon na yun, wala ka pang sakit. wala ko. No? Ngayon, may sakit. Nga, isang ako. Tita, Ika. makikado rin ako. Hindi ko magkakal. Sige tayo po, para mas maganda yung usapan natin, punta tayo doon sa may sasakyan. At may bibigay ako sa'yo. May bibigay ako sa'yo doon sa sasakyan. May bibigay ako, sama ka sa amin yan, no? Kung nakapark yung sasakyan namin. May bibigay ako sa'yo doon. Sama ka sa amin, may bibigay ako sa'yo doon. Huwag mo siya masyadong kalakad. Ano na? Ay, hindi ka na masyado makalakad. Dyan lang naman, no? Sa unahan lang. Di ba dyan lang yun? Sa unahan yung sasakyan. Kahit dahan-dahan lang, dyan lang naman sa unahan. No? Tara, tara tayo doon. Oo nga, no? Hirap na nga siya maglakad. Kawawa naman, no? Sige, dito tayo. So, yan. Tatay, anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Pablo, Pablo. Apelido? Kasil. Kasi. Kasil. Kasing. Kasil. Casel. Si tatay Pablo Casel. So, 71 years old. Oh, So mga ilang taon na ako kayo namamalimos dyan, tay? Ilang taon na kayo namamalimos dyan? hindi ko alam. Hindi mo natanda? Oh, hindi ko. Tagal na rin. Tagal na, oo. Hindi ko alam buhay. Yan na yun po yung magkano naman ho kayo dyan sa isang sa isang araw? Isa ko, hindi ko biniwala siya. Mukha ko niya. 5,000. 1,000? Oh, na, tagal. Pero, dati pa yun. Oo. Kung hindi ko binawalan. Ngayon, binabawalan ka na, magkano na lang? Oh, mga 300. 300 na lang. Ano? May magkano na lang yun. Pag binili mo ng bigas, limpos na. Ayan. Diba? Ay, nangalimutan lang ako. Pero yung mga anak mo, sinusuportahan ka pa? Wala, nag-aaral. Wala na. Module. Bali, ilan ho anak niyo, tay? Ilan ho anak niyo? Mga, ano ka to sa kutse? 18. 18 anak mo. Ang dami mo ng mga anak. Ilan? Okay. Nakaloko mo rin, tatay, ah. So, nakita namin siya kanina, mga kabiyaya, habang hinahanap namin yung si German, yung homeless dito sa may SM Calamba. So, ito si tatay, So, yun, napansin lang namin, nandun siya nakaupo sa gilid, tapos namamalimos. Yun. So, pinagbabawalan din po pala siya dyan. Asawa niyo po, asan na, tay? Naglalaba. Naglalaba. Kulang pa rin. 300 isang araw. 300 isang araw nung paglalaba. Oo. Bali, dyan sa pagmamalimos nyo, sino-sino po mga binubuhay niyo dyan? Kami rin kati. 3 po kayo. Sino naman po yung isa? Ako anak. Anak mo. Ilang taon na ho? 18. 18. Siya yung bunso. Bunso yun. Hindi, parang panganay ko. Panganay mo. May anak, may pamilya na rin. Wala, binaka. Binata. Wala ko siyang trabaho ngayon. Wala, nagtambay. Tambay lang. Ako rin naglalap po. Ikaw din naghahanap buhay. Oo. Buti malakas pa ko siya.
Kawawa naman si tatay. No? Yan, mabuti ka. Bawal lang ako. Eh, matanong ko lang tayo, na paano ba yung mata nyo, tay? Dati, mamata kong nanay. Siya nga ito pula. Pula. Kaya minutusok sa abularyo, pula pa isa, dalawang tito. Agapan. Huwag ka itong nang pakainin ng baboy. Oo. Itong kata. Galing yan. Tagalin mo. Isunod siya. Pagtulo na. Nasunog. Kaya na't ako, 7 anyos. Kanya lang, kasakit. Yan po yung nangyari dyan sa mata nyo. Oo, po. Tapos simula nun, hindi na gumaling yan, tay. Hindi na gumaling. Ano mo? Yung mata nyo, hindi na talaga bumalik sa dati. Hindi na. Hindi na Yung isa talaga. malabo. Malabo na. Kaya may edad ako. 71. Malabo na konti. 71 na, no? So ano po yung mga masakit sa inyo kanina? Sabi mo, sakit tuhod nyo. Eh, mahina. Mahina. At kahit ka. Oh, so may sakit po na hika si tatay. Ano yung, magkano yung gamot yan, tay? Pag inaatake kayo ng hika dyan, Kaya magulo ko po. Awan Diyos. yung pinapausok, tama ba? Minsan, magtatatog. Listik ka, malakas. Oh, yung laway nyo, tay, na ano. Oh. Listik ka. Wawa na. Nagamot mo. Sir, listik pa na ko, sir. Wala na kayo iba ditong inaanuhan, tay. Inaanuhan, wala na kayo dito ibang pinapwestuhan. Dito lang Wala na. talaga. Hindi na ko kalakad lang. Oh, yun ang mga lakad, no? Kahit ako pinawalan. Tsaka pa rin. Kahit na pinagbabawalan ka. Talo pa nagnakaw. Kesa naman magnakaw ka, di ba, tay? Yung tama. Wala pinawalan. Sinagot tayo ko dyan. Pero hindi ko siya dyan. Kung siya bakit bawal? Nangyayari ang tao. Pinawalan. Pwede kasi tayo. Okay. Nangihingi ka lang naman, di ba? Yan. Huwag kang magawa. Pagkali sila, balik ang kulay. Isto naman, dito. Misa sa dulo, sir. Misa dulo. Oo. Minsan sa dulo ka nag-ano, Oo. sa dulo ka tawag dito na malimos. Oo. Grabe naman mga tao ngayon, no? Ay, Jesus, sir. Hindi ka tulad mo. Mawain ka talaga. Hindi magpilit ang tao. So ngayon, ilang beses ka na nila pinalis ngayon dyan? Lakko. Galit-galitan ko siya. Pinapalis ka ng pinapalis. Pag wala sila, galit. Kung yung iba nakita ko. Pag wala, balik. Pag nandyan, alis na ulit. Oo. Kung magawa, So ngayon tayo, bibigyan kitang 500, uwi ka na. salamat. Salamat, sir. Katulong ka. Kambulag. Baka magkano ka na ho ngayon? Baka magkano ka na? Ay, kung nabilang siya, mga barya lang to. Mga 100 plus. Oo, yung kulang pa rin. Wala pa 100. Lagi ko, sus ko pinawalan. Grabe pala yun dyan, no? Ewan ko, dahil na nag-target. O kasi, yun ko nangisnak. Nangisnak ko, nanguha. Naganya naman ako. Later, bawal ko lang at private. Bawal daw, bawal. Kung makawa, Oo, ano may matanda. Malapit lang babae mo dito, tay. Kalawan, Laguna. Kalawan, Laguna. Sa unahan pa tayo, no? Natol, no? Sa unahan pa ba yun? Kalawan, Laguna. Diyan lang. Ay, nilalakad mo lang yun, tay, pag uwi ka. Nilalakad mo lang pag uwi ka. Oo naman, sir. Ano na? Minsan, di ko, magpara ko, hindi ko parahan. Sa isip ko, ay, tanda na kasi, okay lang. May Diyos naman. Pinapara ka, para ka, ayaw ka hintuan. Hindi ko ka lang iba. Mabait sa akin ka lang iba, hindi. Kasi alam, baka daw wala kang pambayad, ganun. Kaya Oo, hindi ka para naisip hintuan. nila. Grabe, no? Paano naman po yung sa kamay nyo, tay? Ito, totoo yan, parang nagsusugat. Yan po. Ipis na kasi ito po. Dito, yan, oh, mga nagsusugat. Dito mo, yan, oh. Parang allergic. Allergy. Ugaw. Ba't bawal sa inyo, mga hipon, isda, ganun. Yan. Kaano pala nito ng kwento, no? Si Lola Bulag.
Pero nakakita pa yan, hindi na, no? Hindi na ako nakakita yan. Ako? Oh, eto po, yung dito mo. Hindi na Ay, so. wala na talaga. Luto na Luto na yan. sa gamot. Ang gamot ito dati. Nanay ko, luto siya ng bularyo. Tunggata na, kakainin ng baboy. Pag ganyan, pinatulo. Kaya pa ko si sir, kagkapa ko sa kita. Abot sa kontak. Nanay ko miyak. At ito po eh, taglagan nagtulo. Nalata ko na siya, nasunog na. Wala na. Grabe. Wala ko na. Bubuti hindi ko masyadong. Nakita ko kunti. Pero malabo pa rin kunti siya. Awan Diyos. Kalawan pa nakapunta pa ito. Oo. Nakatulong ako ang Diyos. Wala kayo kinakawa mo sila. Nangingilang ang ipagkain. Tapos paano nga tol, bigyan ko lang si tatay. O tatay, uuwi ka na ha. Opo. Pag binigyan kita, Okay. hawakan mo lang, ganito mo lang. Ito lang. O, yan. Yan, o. Oh, salamat. Hawakan, tapos umuwi ka na, pahinga ka na. Oh, dito ko na lang. Ha? O. 1, Hala. 2, 3, 4, Salamat na lang. 5. 100 pang merienda ko. Pang merienda namin. Pang merienda namin yun, 100. Yan, uwi ka na. Oh, Hindi, meron na ako. Meron na. salamat po. Para uwi ka na, para makapagpahinga ka na. Oo. Dahil basta makita ko po makita. Susunod, pag bumalik kami dito, puntahan kita dyan. Nandiyan ka lang naman. Araw-araw ka ba dyan? Oh, araw-araw ko dyan. Araw-araw Pag ka. nandiyan sila, pag inapuriglo, Oo. sibat naman. Pag wala, balik naman. Patagil. Sige na tayo, ingat kayo ha. Oh, Okay na. O saan kayo dadaan ngayon? Dito na. ulitin na po. Oh. Marami Oo, sila. sige na. Ay, yung mic ko pala tay. Ayan. Sige na, ingat na ho kayo. Oo. Ayan yung matanda guys. So, hindi man natin nahanap ngayon si German. Kahit pa paano, may natulungan tayong matanda, di ba? Kahit pa paano, kahit sa halagang 500 yun, nakatulong sa kanya. So, uwi na daw siya. Pinapaalis daw pala siya daw dyan lagi. Kawawa naman. Yan o. Bye-bye tatay. Guys, galing na kami ng SM sa loob mismo. So nagtanong-tanong din kami dun sa gwardiya. Ayun nga, wala daw talaga hindi na daw nakikita rito si Mr. Wolfgang, si German. So wala kami magagawa, no. So yun na lang. Nag-iwan din kami ng mga number sa mga lahat ng pinagtanungan namin kung sakaling may kita nila, ipaalam na lang sa amin. So ngayon sinasabi na pumunta daw kami sa Barangay Hall, baka doon daw yung huling-huling nakita siya, na doon daw siya natulog. So yun, may failed yung mission natin ngayon, hindi natin siya natagpuan, no? So yun. Ano na guys? Wala eh. Saan tayo pupunta ngayon? Binaus daw. Damon. Sa Damon? Wala tayo. Sayang yung punta Hindi, natin. ikot pa tayo sa barangay. Ikot pa tayo sa barangay. Galing natin sa sakyan. Oo. So, sige. Oh, yun mga kuwela, mga kabiyaya. At nakailang ikot na kami. So, wala talaga. Hindi namin mahanap si German. So, yun. Nag-iwan na lang naman kami ng contact sa mga tricycle boy. So, sabi namin kapag nakita nyo, kontakin nyo kami para mapuntahan namin agad. At kung saan siya talaga natutulog. Kasi mamaya ang hinala namin siyempre may papilay-pilay na nga daw po siya. Hinala namin kung hindi na masyadong lakad or baka kinuha na po ng ibang tao or may umampon na. At sabi-sabi din dito may anak po daw yon. May anak po daw, so ayaw daw sumama sa kanyang anak. So di natin alam kung anong tunay na kwento, no? So hanggang ngayon patingin-tingin pa rin kami sa gilid-gilid kasi baka makita pa namin. So yun, hanggang dito na lang itong video na to. Yan, maraming salamat, no? So grabe, ang daming pulubi dun sa baba, oh. Daming dun, oh. Pwede natin tulungan. Hanggang dito na lang to at maraming salamat. Ingat kayo palagi yan. Sana makita namin si German
Sa susunod na punta namin dito yan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel yan. Boy Sardinas, the 13K and Kalso TV po. Yeah, subscribe. At shoutout sa buong Team Butete sponsors and supporter. Team Biyaya supporter and sponsor, and Team Bubuli sponsor and supporter. So maraming salamat. Ingat and bye-bye. God bless.